ng COC filing po dito sa bayan ng Mangaldan? Kamusta na po? Ilan na po ang aspiring candidates na nag-file po ng kanilang COC? So far, so good naman. Since the start ng ng COC filing natin, October 1, may 8 na po tayo. May 8 na po na nag-file, which is a combination of mayor, vice mayor, and sangguniang bayan members. 8 na lahat yan. As of this morning. Yes po. So, ito po parang second to the last day po bukas na Yeah, last day na po bukas. Ano po inaasahan ng Comelec Mangaldan for tomorrow po? As per our info, may mga balibalita na parang may 2 partido bukas na maglalaban. Magsasabay. Yes, magsasabay. So, it will be a busiest day tomorrow. Sali naman na tayo dyan. Yes po. Opo. Yun din po ang aming itatanong kung ano po ba ang naging preparation ng Comelec Mangaldan for this COC filing. Of course, with coordination sa PNP. At ang talagang actual preparations is, of course, we give resolution, of course, dito sa Office of the Mayor, Sangguniang Bayan, dahil hindi naman namin alam yung mga ibang magpa-file. So, ang nabigyan lang namin ng resolution ay concerning filing ng COC ay itong incumbent na 2. And then, may mga pupunta din dito na parang aspiring candidates na humihingi ng funds at the same time, resolution concerning COC filing. And we are in close coordination also with the PNP at automatic na rin sa kanila yun na pag ganito activity, sila na mismo una ang nakiki-coordinate sa amin. Of course, DILG din. Okay. Nabanggit niyo po yung coordination po ninyo with the PNP. Ano po? Ang PNP po nakakatanggap po ba, or Comelec, kayo po mismo, nakakatanggap po ba ng mga information na verified information na parang nagpapasabi po ang isang kandidato o representative po nila na sila ay pupunta sa office namin ganitong araw po kami magpa-file? No, actually, the candidates themselves, yung mga aspiring candidates, o yung mga assistants, secretaries nila na mamingi po kami ng form. Of course, tinatanong na sino bang magpa-file? Pag may humihingi, tinatanong na namin mismo, sino po bang magpa-file? Ay, si ganito po, si ganyan. Okay, when they do intend to file their COC, yun, tinatanong na rin namin. So, yun, kaya parang meron kami advance info. Not so much with the PNP, although nakikikoordinate din sila, may mga naririnig din sila na, ay ma'am, si ganito, magpa-file daw si ganito. So, thanks for the info, sir. Okay. So, with everything you said po about sa preparation po ninyo, handa po ang Comelec Mangaldan. Maaga pa kung tutuusin, pero for next year, for the actual May 12, 2025 elections, handa po ba ang Comelec? Of course, handang-handa po. Dahil yan ang trabaho natin. Oo. Pinaghahandaan po natin yan, ma'am. Oo, long before, yan nga, katatapos lang po yung voters registration noong September 30. So, whether we like it or not, we have to be ready, we have to be prepared, at kahit na anong anggulo, we should be ready. Opo. Thank you. Ibalik lang po namin since nabanggit niyo po yung voters registration noong September 30. Ilan po ang datos po ng or ayon po sa inyong latest ARB po, ma'am? For the voters Yung last ARB po natin ay July 15. Kasi quarterly po ang ARB natin. As of July 15, ang malinis po nating number of voters is 68,523. And then, mayroon po kami i-approve na 2,430 ngayon. So, all in all, magiging 70,953 na pa ang Mangaldan. Pero with this data, i-minus pa po natin yung namatay ng last quarter. At kasalukuyan pa rin pong sinesearch ng aking staff kung ilan po yung ilan yung disease. Tapos, yung lumabas din, mga transfer out, mga lumipat na ng bahay, lumipat ng voting residence, employment, na doon na rin sila nag-ano. Pero wala po 1,000 yun. More or less siguro, more or less 400, mga gano'n. So, still maging 70 kasi yung latest report ng aking staff ay more or less 400. So, 70,000 pa din po ang magiging botante natin coming 2025 NIE. Sa datos po na nabanggit ninyo, ma'am, ito po ba tumaas or bumaba? Tumaas po. Tumaas. So, 69,000 last BSKE. Oo. So, halos parang napalitan lang yung mga lumipat, yung mga namatay. Oo, pero at least tumaas siya. 69 kasi last BSKE. Oo, ngayon maging 7,500 siguro.
Siguro sa susunod na magpasyal kayo, baka malinis na. Yes. Kasi ang ERB namin sa 14 pa. Next Monday, doon magdidelete kami ng mga patay, saka mga lumipat. So yung nabanggit po ninyo is parang hindi pa po siya final pero parang Mm-mm. partial. Oo, oo. May, yung disease lang po, matatanggal dyan, mga lumipat. Then, may isa, dalawa siguro, mga parang double, multiple. Meron po ba tayong natutukoy na election hotspot dito po sa Mangaldan? Since po, pangatlo ko na ito, kung di po kami ma-reshuffle ngayon, pang-apat, to include BSKE, kasi 2019, nandito na ako. Tayo may kamaaldan. Tayo, but normal na lang yung may mga kwan, pero as to be considered as hotspot, never. Hindi ko, wala nung nandito ako 2019. Wala po, hindi naman hotspot ang kamaaldan. Kahit na maraming kandidato, kasi 2022, tatlo ulit, no? 2019, tatlo ulit. Pero so far po, hindi naman na-consider hotspot ang mga ito. Siguro bilang closing na lang po natin, hingi po namin ang mensahe or panawagan po ninyo sa publiko and of course sa ating mga aspiring candidates po na magpa-file ng kanilang COC for the 2025 midterm elections po. So, to all aspiring candidates na hindi pa po file ng kanilang COC, this is the last day and tomorrow will be the last day. Sana po kung may mga nagpaplano pa, sana po pumunta na ngayon or bukas para ma-check pa pong mabuting inyong mga COCs at wala po tayong maging problema. Kasi at least kung may mga makita po tayo na kailangan nilang i-correct or i-complete, ay may time pa po sila. So, sana po lahat ng aspiring candidates sa Mangaldan, sana po ay pumunta na po ngayon or early morning tomorrow para ma-check pa po natin mabuti yung mga COCs. Yan lang po and good morning po sa ating lahat.